Ating regional news, sa pamamahala ng Arte Luna Building sa Paway, Ilocos Norte, ipinasakamay sa National Museum of the Philippines. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Opisyal nang na-turn over ang pamamahala ng Arte Luna Building sa National Museum of the Philippines bilang bahagi ng pagtatayo ng NMP Paway sa Ilocos Norte. Sa ilalim ng kasunduan, magkakaroon ng NMP ng karapatang gamiting ang gusali at lupa sa loob ng 25 taon. Dumalo sa turnover ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan, National Museum, akademya at stakeholder groups. Inaasahang magsisilbing sentro ng agham, kultura at edukasyon ng NMP Paway, magpapalawak ng kaalaman at pagpapahalaga sa pamana ng Hilagang Ilocos at tutulong sa pag-unlad ng lokal na ekonomiya at sining sa rehiyon. Ang Arte Luna na dating publikong paaralan ay matatagpuan malapit sa Paway Church sa loob ng Paway Heritage District at ipinangalan kay Juan Luna. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas sa TAC IFM. IFM News. IFM News. IFM News.